So, meron tayong pag-uusapan ngayon. Medyo distansya muna tayo sa ghost hunting kasi feeling ko wala pang worthy na na magandang reakan ano. Pero may nakita akong video dito sa sa Facebook. I'm so sure mga kababayan ko, yung iba na panood na sa inyo to, no. Ah, uh, start muna tayo dito sa uh, alam niyo yung ano, yung adik. Yung adik na tawa ko ng tawa dito na panood ko, minaalala kasi ako dito eh. <laughs> so ito yung video no. Panoorin natin yung video. Ay don't ko na panood niyo na to. Play na natin. Hindi, okay, wala sound, wala sound, wala sound. Ulitin natin ng konti. Gusto ko may sound eh. Naka-off yung sound. Okay. Gumamit ka ngayon? Oo! Oh, wala naman siya amat eh! CBD siya eh! Ano yung CBD pa kayo? Research mo! Nung nagmamaneho oh, ka ng CBD? Gumagamit? Oo! Oh. Hindi ako tumitigil gumamit! Gumagamit ako araw-araw! Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako! Uh, sinabi mo hindi ka daw pwedeng huliin eh. dahil anong dahilan? Bakit? Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible. Napapansin you You cannot touch me. Ah, wait lang I mga kababayan God, ko ha? I am Jesus Christ. You're the son of God? Yes. No. Napapansin niyo mga kababayan ko. Ah... Pagka may sapak na yung tao, kasi aminado naman siyang gumagamit siya ng drugs, no? Parang meron na siyang flight of ideas, eh. Y- yan ang tawag niya, flight. Yung iba-iba na yung sinasabi. Yung, yung wala ng diwa yung sinasabi. Kasama sa ano yan eh, kapag nag-aral kayo ng psychiatric, isa sa symptoms yan na may tililing yung tao. Yung may, yung, yung may flight of ideas na. Yung paiba-iba na yung sinasabi niya. Uh, ano ba yung tinatawag na flight of ideas na yan? Diba? ah uh, flight of ideas is a manner of speaking when person talks rapidly and jumps from topic to topic, di ba? Katulad nung ano, uh, yung sinasabi niya, ano, yung, uh, hindi ako pwedeng hulin under the law. Di, hindi niya madugtungan, biglang sinigit niya under the law of God. Di ba? Kasi yung, yung flight of ideas na yan, mga kababayan ko, ano yan eh, isa yan sa, sa symptoms ng schizophrenia eh. 'di ba? Bipolar disorder and schizophrenia. Yung hindi na, minsan nga hindi na dugsong-dugsong yung ano eh, yung sinasabi niyang mga ganyan tao eh, yung para bang uh, wala nang diwa siya nabubuo. 'Di ba? Kasi nga dito men, uh, apektado siya pag gumamit talaga kayo ng drugs, ma matutopak talaga kayo. 'Di ba? Yeah, ang drugs kasi ang kaya nga napapansin niyo mga kababayan ko. Ako ko akong tatanungin niyo ano, yung mga pusher talaga. Punishable ng death talaga dapat 'yan. Yung mga pusher. 'Di ba alam mo, yung mga nabibiktima kasi for me ano, may sarili naman akong pananaw eh. Kung kasi debatable 'yan eh kung ah, uh, kung kung yung ano, yung death penalty ba ay pabor kayo o hindi. May kanya-kanya may kanya, kanya tayong dahilan. Ang sinasabi ng iba, pagka uh, may death penalty daw alagi lang mapaparosahan ay mga mahihirap. Well, tama naman 'yon, 'di ba? Kasi nga yung mga mahihirap walang walang kakayahan kadalasan na na pangtustos sa kaso. 'Di ba? Unlike yung mga mayayaman. 'Di ba? Pero may mga dahilan talaga ang ang pinag-uusapan kasi yung yung kasing uh, dahilan na mga mahihirap lang ang isasalang dyan sa death penalty. Ibang argument yun eh. Ang argument kasi nun yung uh, pagbulok ang sistema ng batas natin. Pero ang pinag-uusapan natin, applicable ba talaga sa mga tao na ano na magpatupad ng death penalty? Ako for me, oo. Sa akin, ano? di ba? Kasi kita mo mga men, yung mga ano, yung mga alimbawa, rapist no sa drugs ang pinag-uusapan natin. Although na pabor din naman ako ng uh, ma death penalty yung mga rapist din, no. Pero kung uh, ng ng yung mga karapat dapat talagang ma death penalty. Yung mga pusher talaga eh. Di ba? Paano ko nasabi? Pag ordinaryong yung rapist, halimbawa, dinalaw lang ng libog yung, ano, yung, uh, yung mang re-rape. Yung mga ni-rape nun, tao pa rin eh. Pero yung mga biktima ng pusher kasi, hindi na nagiging tao men eh. Monster na tong mga to eh. Dumadating ang point niyang mga yan, uh, yung pag rape ano, ultimong mga ano nila, mga kamag-anak nila, ni-rape na nila. Minsan nga pinapatay na nila yung mga mga tatay nila dahil nakikita na nila na mukhang demonyo, mukhang aswang eh. Pag nagda-drugs eh. ba? Diba? Kaya for me talaga, no? Tapos may mga argument. Uh, magde death penalty ka. Eh hindi naman daw ano yon, Hindi naman mabisang paraan daw yon para matigil yung... yung ano yung krimen panahon ni Duterte naging debate yan eh. Sabing ganon. ang ah, Magde-death penalty ka eh hindi naman mabisa yan. Kasi napato na may mga bansa daw kasi na nagpapatupad ng death penalty. Eh may mga krimen pa rin. Hindi naman, ang, ang purpose sa akin, ano, kung akong tatanungin nyo, ang purpose sa akin ng death penalty ay hindi para mapatigil ang krimen. <laughs> kasi totoo naman yung sinasabi nila eh kahit mag death penalty ka diyan meron pa rin gagawa at gagawa ng mga karumaldumal. Ang sa akin, pag nag death penalty ka kasi, justice yon para dun sa mga nabiktima. Hindi para uh, pigilan ang krimen, kundi para mag, ma maibigay ang justice sa mga taong kailangan ng justice. Yun ang purpose sa akin ng death penalty. Kung sasakyan ko yung argument ng iba na kahit mag-death penalty ka pa, eh ano din naman uh, meron pa rin naman gagawa ng kasalanan, di ba? Hindi daw hindi daw effective ya. si 'yan Si Larissa Hontiveros. 'Yan ang sinasabi noon eh. Uh, hindi rin naman daw effective 'yan na ano na uh, pampabawas ng krimen. O di kung ganon, eh lalo na 'yung pagpapakulong. Ang dami na natin pinapakulong, hindi pa rin nawawala 'yung mga estapador. Hindi pa rin nawawala 'yung mga rapist. Eh di ipaabolis nyo na yung pagpapakulong na yan. Huwag na tayo magkaso. <laughs> di ba? Kasi ganun din naman eh. Maraming kinukulong na estapador. Maraming kinukulong na rapist. Eh, hindi naman na, hindi naman napipigil yung, ano, yung krimen sa atin. Eh, di huwag na tayo magpakulong. Di ba? Diyan kahit kailan hindi ko naiintindihan na ito maisingit ko lang ng konting konti. Hindi ko naiintindihan yung dahilan nila na katulad na nararanasan ko ano. Pag nagki-criticize ako, halimbawa, uh, para maiwasan yung yung manloloko. 'Di ba? nag uh, yun, isa sa mga advocacy ko 'yun eh. Uh, mag-expose ng mga manloloko dito sa social media para kahit paano mabigyan ng awareness yung mga tao na sila inuulol. May mga mag, mag uh, ano sa akin, may mga magko-comment sa akin sinasabi. Nasa sa tao 'yan kung magpapaloko, wag mo nang uh, ano, nasa sa, laging 'yun ang dahilan eh. Tapos pag may halimbawa, may isang may isang ano, may isang nabudol na sponsor, 'di ba? Tapos magsasalita katulad ni Mam Ma Parisiana. 'Yun pa 'yung sinisisi instead dun sa nanloko. Kundi ba naman mga sira ulo din yung mga yung mga fans ng Go Hunter, ano? Ah, ang sinisisi nila yung ano, yung nabiktima. Ay eh, ko hindi naman nagba, ibat eh, nagpa nagpaloko ka. Gago. <laughs> Parang anong nangyayari? Okay lang yung nanloko, ang may kasalanan yung biktima. 'Di ba? Kung ganyan kabobo yung pananaw nyo, mga kababayan ko, Diba, ba? Ipaabolish niyo na yung batas na anti-budol, anti-swindling. Kasi kasalanan din yung ano yun eh, nagpabiktima eh. 'Yun ba ang gusto niyo message na, naipahatid ipahatid? 'Di diba? dahil sa pagmamahal niyo diyan sa mga budol na 'yan, ang sisisihin niyo yun na biktima? Eh bakit kasi nagpabudol? Totoo 'yan. mo yung video ko kay Ma'am Parisiana habang nagsasalita siya. Yung mga bobo mga putang inang tanga-tanga na hindi nag-iisip na supporter nila donsky, di ba? Ang sinisisi, yun na Di ba, men? At some point, naiintindihan ko din naman na yung, yung frustrations nung iba na, eh bakit ka kasi nagpaloko? Mag... Hindi, kahit pa ano, kahit konti, naiintindihan ko naman yun. Bakit ka kasi nagpaloko? Bakit kasi nagpaloko? Alam nyo, ganyan din ang mentality ko rin dati eh. di ba? Pero nung, ano, nung nabudol ako sa, ano, lahat tayo, hindi tayo loko proof. Lahat tayo, maaring aware ka na, na may budol ngayon. Pero, nag upgrade din kasi yung mga budolero eh. ba? Diba? Naiintindihan ko naman ang sinasabi nyo na, na bakit kayo, ano, pero yung, yung point na, na sinisi mo na yung biktima, tapos iya absolto mo yung ano yung nanloko ay kagaguhan yon okay lang sana halimbawa uh, binanatan mo rin yung ano eh yung ghost hunter na budol eh oh walang hiya ka talaga halimbawa ghost hunter 97 ah <laughs> uh, budol budol ka talaga Saka mo ngayon babalikan yung ikaw naman, ba't ka naman kasi nagpaloko? Naiintindihan ko yun eh. Pero yung, yung ang ginagawa ng mga bobo at tanga-tanga mga putang inang eh, supporter ng, ng mga manlulokong ghost hunter, ang sisisihin lang yung biktima, tapos ipagtatanggol yung idol nila, di ba katarantaduhan yun, mga men? Rabay, medyo napapalayo na tayo. Hindi mean, kasi na, napufrustrate ako, eh, napupunta kasi ang usapan natin dun sa do sa pagtalakay diyan sa death penalty na yan. Kasi nakikita niyo yung ano yung yung product ng ng krimen nila ano, di ba? Kaya lang, siyempre, may point din naman yung nagsasabi na ang palagi na lang maano diyan, ang palagi na lang masasalang diyan sa death penalty mga mahihirap. Di ba? Yung mga big time drug lord hindi mapaparsahan. Pero kung halimbawa ang argument nyo ay mahirap lang ang madedet penalty, I suggest ano, isang kaso lang ang dapat na may death penalty. Plunder. <laughs> I'm so sure walang mahirap ang mapaparosahan doon. Pag plunder. Ang ano. Kasi lahat ng nasasangkot sa plunder mga mga mayayaman eh. 'Di ba? Kapag ka kasi naparusahan ang plunder, automatic 'yun. May may pera 'yung ano noon, 'yung under noon, 'di ba? Anyway, mga kababayan, magpatuloy nga natin 'to. Nalalayo ano, naiinis ba kayo pag nalalayo 'yung usapan natin? Marami kasi akong gustong sabihin eh. I am God in flesh. Ano mo sabi, sir? Ha? Ano mo sabi? Na you are a God. You are... I am untouchable. Pero sir, ano masasabi niyo? Pinasasan na kayo ngayon. This is illegal. I'm untouchable daw. Pero ano masasabi niyo na pasasan kayo? Pal. Kasi <laughs> eh. Parang may kamukha ito. Pag naka side view, lagyan niyo lang ng buhok, no? RBS. <laughs> Alam ko nanonood ka, Olivia. Pag ginanyan ko, parang may kamukha ito. Kaparehas niya rin may tililing. <laughs> Kung manonood kayo, para may kamukha to, promise. Para may kamukha to. Yan Oh. Imaginin mo may buhok yan. Hindi siya kalbo. Anyway, pagpatuloyin natin to. No? You have nothing against me. And you cannot touch me. I am Jesus Christ. Lahat kayo, lahat ng kaluluwa nyo, akin religion. God lang. God. God. Wala akong religion. Kano? Ano yung si Mama Mary? Nanay ko. I am... <laughs> <laughs> Bakit hindi godly? Ako nagde-decide. Hindi kayo. Amen. Okay na? I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin para makapunta ng langit. <laughs> nakita nyo yung ano, yung, damage na ano na kinikreate ng ng droga sa utak ng tao. Kasi alam nyo mga kababayan ko, ah uh, bawa ikaw, no, nagkaroon ng damage sa katawan nyo. Na damage yung naputulan kayo ng daliri. Pwede ka pa rin kausapin ng normal eh. 'Di ba? Naputulan ka ng paa. Pwede ka pa rin kausapin ng normal or kahit na ano, kung ano, nabaril ka man, as long as na hindi madadamage yung utak mo, di ba? Capable ka pa rin talaga. Ako, para sa akin, halimbawa, hindi ko kinukonsider na PWD yung, yung naka-wheelchair. As long as na nakakausap siya ng maayos, di ba? Capable pa rin yun para sa akin. Pag nawala na yung, yung, yung utak mo, doon ka na magiging inutil talaga. Di ba? pag na, pag nawala na yung uh, pag-uutak mo. Kaya nga iingatan niyo 'yan eh. Isa sa ano, isa sa mga mga cause. Hindi lang drugs ang cause kung bakit ano eh naaapektuhan yung utak eh. Mga kababayan ko eh. Yung di ba may kasabihan tayo pag halimbawa nagpagutom ka, matitililing ka. Yung mga yung mga nagugutom, nababaliw. May mga nagsabi, eh, nababaliw na ako sa gutom. May scientific basis yon. Isa rin 'yun eh. 'Di ba? Ah uh, kasi mga kababayan ko, yung ano, yung yung katawan natin kasi nagde-demand ng sugar 'yan para gumana. Ang fuel ng ng katawan natin, sugar. 'Di ba? Kapag masyado kang maraming kinain, dapat magamit mo lahat ng kinain mo. Kaya tumataba ang tao kasi minsan. Pag kumain siya ng marami, eh, hindi naman siya gagalaw, hindi niya naman magagamit yung yung ano niya yung katawan niya. ba diba? Yung sugar na na kinakain niya, makukonvert yun sa fats. Tataba ka. Ah. However, kapag gutom ka naman, walang makukonsume na na sugar ang katawan mo. Saan kukuha ng ng fuel ang katawan mo? ba diba? Kasi ganito ang sistema, ano? Pagka kumain ka ng, ng ano, ng sugar, o oh, ng pagkain, may sugar yun eh yung sugar nun, mapupunta sa katawan mo, yung pancreas mo magsisikrit ng insulin. Ano ba ang trabaho ng insulin? Familiar ang salitang insulin sa mga diabetic eh. Kasi yung mga, yung mga diabetes, yan ang problema. Minsan yung iba walang insulin na napoproduce. Minsan, uh, yun nga. di ba? <laughs> Dali na iinis ako dito sa mask ko eh. Ignore nyo na lang ha, pagka na, ano. Di ba? Um, kaya nga, import, ano ba ang role ng insulin sa katawan? Pag kumain ka, magsisikrit ng insulin ang, ang ano mo, ang pancreas. At yung insulin na yon yun yung kailangan para ma-convert sa energy. Ma madistribute yung ano yung yung sugar sa uh, katawan mo para maging energy. Yun ang trabaho ng insulin. 'Di ba dalawang uri ng ano ng ng diabetes, isang type 1 at isang type 2. Yung type 1 kasi totally walang pinoproduce na insulin yung ano noon. Yung katawan noon. Ang, ang, type 1, mga payat 'yan. Bakit payat? 'Di ba? Kapag nagpagutom ka, bakit ka nangangayayat? Ano yung dahilan? Dito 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 nag-i-start yung masamang epekto ng pagpapagutom. Kapag ka ikaw ay matrabaho ka at wala kang makain at nagde-demand ng, ng energy ang katawan mo, saan kukuha ng energy ang katawan mo? Capable akong, ano ah, qualified ako magsalita kasi nasa medical field ako. Baka sabihin nyo, nag-aalam-alaman na naman ako. Pinag-aralan ko po yan, lisensyado po ako. Saan kukuha ng energy ang katawan mo? Pagka wala kang kinakain. Comment nyo sa baba. Saan? Kasi ba diba, kaya ka kumakain, need mong magkaroon ng energy yung katawan mo. Tama? Ah... Uh, kukuha ang katawan mo ng energy sa tabak mo. Sa taba mo kukuha ng energy. Ngayon magsasaya kayo. Eh di maganda, papayat ako. <laughs> di ba? 'Yan 'yan ang sasabihin ng iba eh, maganda, di papayat ako. Di na lang kakain. Eh doon pala ako mali. Kasi nga yung yung ano, yung taba mo pag pagka ginawang energy yan, magiging ketones yan. Ketones. Ang ketones ay masyadong lethal sa utak ng tao. Kaya napapansin nyo yung mga gutom. <laughs> nagiging, ano, nagiging tililing na. Kasi, ano eh, madalas yun sa mga may type 1 na diabetes eh. Yung ganyan eh. Kahit kumain sila ng kumain, hindi, ano, hindi nila nagagamit yung sugar nila. Kasi nga, wala silang insulin. Ang tendency, yung mga fats nila, uh, yun yung uh, inuubos ng katawan. Kaya lahat ng may, mga may type 1 na diabetes payat. Sila Gary Valenciano yan. Number 1. 'Di ba? Nagkakaroon lang sila ng matinong energy pag nag-inject na sila ng insulin para yung kinain nila madidistribute sa katawan nila. Hindi maganda 'yon. Ang senyales na na ano na ikaw ay ginagamit na ng nang tatawan mo yung fats mo as energy. Kapag ka uh, may hininga ka na na parang acetone, ang amoy, yung fruity breath, na, napamansin mo sa mga may type 1 na diabetes, maamoy mo yan eh. Yung breath nila, amoy acetone na. Kasi nga, yun na, yun na yung tinatawag na ketoacidosis. ba diba? Tinutunaw na yung taba mo para maging energy. Na pag napunta sa utak yan, Ah, nilulusaw niya yung mga brain cells mo. Matitililing ka. <laughs> Kaya hindi maganda na magpagutom ka. Ah, pag gusto mo magpapayat, dumaan ka sa proseso. ba? Diba? Dumaan ka sa proseso hindi yung hindi ka basta kakain, masama 'yon. Baka pwede mo pang ikamatay 'yon, mga men. Na mo bon tayo sa susunod na na topic, mga kababayan ko. Ito naman, matagal na to eh. Pero ngayon kulang, ano? Ngayon kulang siya papanoorin. Ito, alam nyo to, yung si Benny Blanco. Panoorin nga natin to. This Gravy. I really think the gravy is just tricking me. Gravy-spired chicken's actually like kind of soggy as fuck. Okay, let's taste this drink. This is the pineapple drink. Don't judge me, but I'm taking this chicken and I'm gonna dip it in the up Oh, mm. ah, yeah. Alright, this shit smells like fucking vomit. It's, it's spaghetti. Ew. Ugh. I feel like that just ruined my night. Ooh, Jollibee. Ugh. Look at these limp dick ass fries. Fried fucking mango pie? Are you kidding me? Oh my god. Okay, wait. I need to smoke before I do this one. It's good, but like, don't go to Jollibee. This shit sucks. This dry ass adobo rice. So, this is what i nung una, tinitimbang ko eh. Tinitimbang ko. di ba tayo mga Pilipino din, nandidiri din tayo doon sa... Doon sa piniprepare ng mga Indians. Sino yung ano, di ba yung Mekos Mekos? Nanonood kayo nun? Di ba? Ah, uh, tinitimbang ko eh. What if Uh, tayo yung sa bagay ano pero katagalan kasi iniisip ko hindi naman tayo ganun ka brutal or nagiging bias lang ako dahil Pilipino ako at hindi hindi rin maganda panoorin yung sa hindi eh magkaiba talaga eh 'di ba yung pagki-criticize kasi ng mga Pinoy doon sa dugyot na street food ng India ay justifiable for me ha just uh, for me justifiable kasi yung yung sanitation kasi ano yan eh universal naman yan eh hindi naman pwedeng sabihin na dito sa Pilipinas um, normal maging malinis sa India uh, hindi nag exist ang sanitation hindi eh Universal language ang ano, ang sanitation. Kaya for me ano, makatuwiran na i-criticize yung street food ng ng India. For me. Kung tsaka isa pa, talagang pinipilit ipagtanggol. Tsaka isa pa yung sa India kasi, yung yung mga ginagawa doon sa India kasi. Hanggang salita na lang kasi tayo. 'Di ba? tayo mga Pilipino kasi, pagka ano, hindi na talaga natin kakainin yon Kasi alam natin na masusuka. Pero kasi itong ginawa ni Benny Blanco kasi, parang ang nangyari, oh. di ba, hindi, na nga, hindi na nga appetizing, let's say, ano, gusto ko irespeto yung, yung opinion niya sa Jollibee. Dige, gusto ko irespeto yon naman. Eh, lahat naman tayo, kung, uh, yung pagiging masarap kasi subjective yan eh. Madalas kong gawing example 'yan eh. Halimbawa, ah, nagluto ng adobo ang nanay ko. 'Di ba? Para sa akin, yun ang pinakamasarap na adobo sa buong mundo. Tapos ikaw, kumain ka nung niluto ng nanay ko na adobo, hindi ka nasarapan. Okay lang sa akin. Kasi ano eh. Pero never mong gagawin na may mo 'yung adobo ng nanay ko, ay isusuka mo sa harap ko. 'di ba? Ibang usapan 'yon. 'Di ba? May may tamang paraan para sa ganyan eh, I men eh. Yung ginagawa kasi nito, sinasadya niya talaga. Like hindi ko pwedeng kontrolin kung ano kung hindi siya nasarapan. Yung mga salita, okay lang 'yon eh, yung yung lasang putik, lasang ano, let's say ganun ano, uh, lasang kanal. <laughs> Okay, eh, yung, yung Alright. Gravy. I really think the gravy is just tricking me. Gravy-spired chicken's actually like kind of soggy as fuck. Okay, let's taste this drink. This is the pineapple drinks. Don't judge me, but I'm taking this chicken and I'm gonna dip it in the fida. Mm. Oh, yeah. Alright, this shit smells like fuck. ah uh, medyo na offend eh. Di ba? Yes. Tama, it smells like vomit daw. Amoy suka. Doon, okay lang, sige. Naiintindihan ko naman kung, kung yun ang pananaw mo eh. Kaya lang men, naamoy mo na eh. Tapos titikman mo pa rin. Di ba? Dapat, uh, pagka ganyan na, hindi mo na dapat tinikman. Spaghetti? Tapos, itatry niya ano, ito yung hindi ko mapapatawad kahit kailan eh. Yan ang ginanyan niya. Hindi maganda yun. Di ba? Kaya kung intindihin na pagsalitain mo na hindi masarap ikumpara mo sa kahit anong ano pero yung harap-harapan mong ganyan, kabastusan to. Kahit saan natin tingnan, men. Ako maunawain akong tao. Eh, uh, kung talagang para sa kanya hindi masarap, eh, ano naman gagawin ko? Hindi naman talaga masarap. Pero yung i-video mo ng ganyan, ipapakita mo na parang sinayang mo yung alam mo kung ilang batang Pinoy ang nangangarap na makakain ng spaghetti ng Jollibee? Di ba? Insult talaga to, men. Insult talaga tong ano tong ginawak uh, ginawa niya na to. Pwede siguro ano lesser evil. Pwede sinuka niya yan sa hindi niya pinakita or sa basurahan. Pero yung ibalik mo dyan, <laughs> Kahit na anong gawin nyo, sabihin nyo na kung maano ako, hindi talaga maganda. Ayan, katulad nito, nag-comment na to. As a Filipino, I understand if he doesn't like Jollibee. But on how he says it, it's wrong. He said, he doesn't need, yes, hindi mo na kailangan idura, no? Or kung gusto mo idura, wag mo i-video parang ininsulto mo kami noon eh. lahat, di ba? Kaya nga sabi kasi pwedin yung ikum para yung yung food na lasang ebak, lasang kanal, amoy basura. Pero yun never na ganito. Unang-una sinabi mo ng ano eh tapos testing mo pa rin tapos isusukan mo. Katarantaduhan yun. Boyfriend daw to ni ano si Lina Gomez ano? Benny Blanco. Nabasa ko dito sa In the movie. video he posted on Friday entitled My First Time Trying Jollibee. Blanco reviewed various Jollibee food items. Pero ano no? Uh, alam ko bumawi daw to eh. Gumawa naman ito ng video ng about sa Filipino. Pero wala na, too late na. Alam ko bumawi ito na panood ko yung yung ano nito eh. Let's talk about it. Wait. I feel like that just ruined my night. Ugh. Ugh. Ew. It's like Alam ko ano uh, binawi niya 'yon. Hindi naman sa binawi 'yun si Jollibee. Gumawa naman siya mga Filipino food naman. Diba? Tapos may Jollibee din dun na uh, Amazing Aloha yata yung ano. Binawi niya rin yun, men. Diba? Kaya lang, too late na. Uh, nakagawa ka na ng ano eh. Nakagawa ka na ng ng damage eh. Mas maganda lang sana nag nag public apology ka na lang, no? Pero depende pa rin kung para tawarin ka o hindi. <laughs> anyway, mga ko, yan lang po muna, no? Uh, try kong mag-react ng iba pang video Maraming salamat, bye bye